Ang ganda! Di ba charge din to, be? Joan, charge din to? Wow! Amazing! Pero ano siya, guys? Alam kita kayo doon. Meron pa rin siyang tubig. Pero yung halos na din sa malayo, ano pa rin siya yelo. Kasi nga, sobrang lamig, guys. Uy, dahan-dahan ka ha! Baka mamaya! Wow! Amazing! Kaya lang parang wala masyadong tao. Oh my God, ang ganda! Kaya lang itong aming dinadaanan, hindi ko alam pa kung safe ba to. Wow! Grabe yung lake. Ay, grabe. Grabe guys, sobrang lamig. Parang negative ano na siguro to. Nagnanab na yung kamay ko. Oh my God. Oh my God, amazing. Uy, parang ikaw lang nasa vlog ko. I-video mo naman ako. Grabe. Uy, dahan-dahan ka! Uy, natatakot sa kanya eh. Ito talagang ano to. Mamaya sa kabibidyo mo, maglusot ka dyan. Grabe, hindi siya natatakot. Ako hindi ko kaya magbaba. Wow! Ay, grabe. Ang ganda. Ganda. Oh my God, grabe. Imagine niyo yan, dagat yan, pero yellow. Yellow siya. Amazing. Grabe, nakaka-amaze naman. Yung tipong ikaw lang nandito. Wala masyadong tao. Kapatid ko. Uy, dahan-dahan ka nga dyan, Joan. Sa sobrang nagnanab na yung kamay ko. Kaya ang lamig. Sobrang lamig. Tingnan mo naman. Oh, grabe yung kapatid ko. Talagang grabe siya. Parang kami dalawa lang dito. Imagine nyo guys. Yun o. Yung nakikita niyo yung green. Yellow talaga siya. Ay, grabe. Nagnanab. Hindi ko na kaya guys. Pero sobrang ganda. So comfortable, and no one seems to hold me like you do. You're so wonderful. A star could never shine as bright as you. Shine as bright as you. Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel so lucky I met you. It's not logical, the way I feel when you walk in the room. When you walk in the room, it's not optional. How gravity just pulls me right to you. Oy, so
Sobrang ganda. Oo. They still see light. Kaso nga lang pahalang. At night, every word just comes Sige. out right when I'm with you. 10 seconds lang. Sige. Ang ganda, guys! Ganda, grabe, ang ganda. Can't believe that I get to Yung wala ka na masyadong memory, pero sa sobrang ganda ng view, kailangan mo siyang makuhanan. Sobrang ganda, guys. Shit, yung GoPro ko pala. As in, sobrang ganda. Kasama yung sound mo sana. Na-excite na ako pag nandito si Geraldine para at least makita niya rin to. Diba? Neng, ang ganda, no? Ang ganda. Parang hanggang sa dulo ba siya? Malapit na ba tayo sa dulo? Oo. Malapit na kami sa dulo, guys. Guys, hello. Makatakot. Akala ko man yung... sobrang ganda. Ay! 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 Hindi nahulog. Bakit? My God! My God! My God! Diyos ko, wag lang siya mahulog sa ano, guys. Wag lang siya mahulog. Pero nanda ka ko. Hi! Marapit na kami, guys, sa dulo ng walang hanggan. Char! Woo! Worth it talaga pagpunta. Free lang to, guys. Ang ganda. Grabe, nagro-rosy cheeks tayo. Sobrang lamig. So, yung hindi sumama si Donna. Yan na siya. Kaso, ang pinakadulo niya yellow. Wala. Ito na yung pinakaano niya. Ayan na. Dito na siya nag-end eh. Yan. Oh. Ingat-ingat lang nga. Slippery lang nga siya talaga. So, yan. Uy, ang ganda ng view. Kasing yung backpack din, ang ganda. Puro likod lang ni Joan na nakikita. Char. Ayan, ang mga kahoy. Tingnan mo, mga kahoy. Para saan? Grabe. Imbak siguro to ng isang bahay. Grabe yung imbakan niya ng kahoy, oh. Wala siyang heater. Ah, hindi mauubusan. Ang galing, ang dami niyang kahoy. Tipid pa siya sa heater. Charot. Yun lang, te. Bababa ba tayo? Sige na. Ito na po yung ospital namin. Babaan na natin, madali lang naman. Oo. Ayan yung charge. Yung charge na yan, hindi siya pwede under renovation daw eh. Ayan, ang ganda. Hindi ko may cafe dito. Grabe, sinama talaga niya sa vlog ko. Walang iya. Akala ko yun lang yung church eh. Yung pala hanggang dito. Ito pala yung under renovation. Grabe. Ang ganda lang. Ganda ng view. Yan o. Uy, nag-skating sila. Skating. Skating. O, di ba laki ng ospital, be? Malaki nga. Ang ganda lang ng place. Ah. Oo. Ang laki nga ng ospital. Wow. Grabe yung lake talaga, oh. Na yellow na. Wow. Yung bag natin.
From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood, and that's how to rub salt in the wound. Spend a few hours on the reservoir. Never broke a bone, so I'm gonna try hard to prove you wrong, that I'm not who I used to be. I'm not living at 17. Let's go. Guys, grabe, inabutan kami ng grabing ng snow. Grabe, summer ba to? Neng! Hindi mo siya nakita ang snow. Ala? Tinawa ka na. Grabe. Grabe yung putit. Tumaputing putit eh. Tumalikot ka. Grabe ang puti, oh. Tingnan mo, paano na kaya nag-blink na rin? Oo. Wow! Harap ka! Hi! Grabe! Bago siya umalis. Woo! Ganyan talaga. Ang cute mo dyan. Grabe. Ang cute mo. Wala, ganun talaga. Christmas na. Uy, la, grabe, Joanne. I still need to recover from another lover. Would you be here for me? Never met your parents, not even your mother. But let's see where this leads. What should we do tonight? What if this breaks your little heart in mine? What should we do tonight? Let's just find out. Pretty blue jeans and me, running through evergreen. Pretty blue jeans and me, yeah, she's what I need. I still need to recover from another lover. You're my picture perfectly. Still haven't met your parents, but we hang with your brother when he could use the company. What shall we do tonight? What if this breaks your little heart in mine? What shall we do tonight? Let's just find out. Pretty blue jeans and me,
항상 처음은 설레이지 널 보러 가는 길도 마치 구름 위지 너에게 하고 싶은 말을 생각하다가 나 이렇게 내가 바보라는 것을 알게 되었어 참 바보같이 머리부터 발끝까지 콩깍지가 쓰여낸 커피를 들고 햇볕 아래서 널 기다리다 내 마음이 녹은 것 같아 Let's go out in the sun 느낌이 왔어 이 리듬에 맡겨 발걸음에 맞춰 Fly with the wind 이 분위기를 타고 날아가지 못한 곳을 데려가줘 Time after time 사랑을 몰라 말들이 너무 많아 우리 걱정은 나는 널 보며 지금 말해 이제 조금 느낄 수 있어 yeah. Alright This feels good, you and I think we got something special and I don't need to try any harder It's just better, it's just good when I'm with you Oh, right, this feels good You and I think we got something special and I don't need to try any harder It's just better, it's just good when I'm with you Alright 언제부터 시작한지 잘 모르 baby 너의 예쁜 목소리만 잘 알아 baby 너의 말이 too Hi! Hi! Lamig. Sabi ko may tax sa likod. Yun. Oh, lo, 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 lo. It's all up to you Some say it's all a lie Maybe you got me hypnotized Cause they don't slow down We don't know where we are going I just need you right on my side On the ride, yeah Alright, this feels good You and I think we got something special And I don't need to try any harder It's just 참 바보같이 머리부터 발끝까지 콩깍지가 쓰여낸 커피를 들고 햇볕 아래서 널 기다리다 내 마음이 녹은 것 같아 Let's go out in the sun 느낌이 왔어 이 리듬에 맡겨 발걸음에 맞춰 Fly with the wind 이 분위기를 타고 날아가지 못한 곳을 데려가줘 Time after time 사랑을 몰라 말들이 너무 많아 우리 걱정은 나는 널 보며 지금 말해 이제 조금 느낄 수 있어 yeah. Alright This feels good You and I think we got something special And I don't need to try any harder It's just better, it's just good when I'm with